Hi guys! Welcome back to My Goodness. So today magluluto tayo ng butter cookies. Simpleng-simple lang yung mga ingredients niya. Masarap at di kasing mahal na mga nabibili sa groceries. So let's start with our all-purpose flour. This is confectioner sugar or icing sugar. We have 1 egg and then our butter. So guys, kung makabili kayo ng mas masarap na butter or mas mahal na butter kesa sa ginagamit ko, mas maganda kasi yung butter yung pinaka main ingredient natin dito sa ating butter cookies. So, depende sa lasa ng butter nyo yung magdadala ng sarap ng ating butter cookies. And we have vanilla flavor. And we will be using our baking paper. And then we also need piping tips and piping bag. Now, I'll also show you anong pwedeng gamitin pag wala kayong mga ganito. And then yung ating icing sugar or ang brand niya ay itong Pietraco. So, nabibili siya sa mga baking store. Meron na rin to sa mga groceries. Alright, so simulan na natin. Okay, so start na tayo. First is our butter. So, yung butter natin dapat softened butter na siya or room temperature butter. So, lagay lang natin siya dito sa ating mixing bowl. Ayan. I-flatten lang natin siya. And then, if you are using a stand mixer or a hand mixer, so just mix the butter para mag-flatten siya or maghiwa-hiwalay siya. And then, next nating ilalagay is the sugar, icing sugar. Sa ating icing sugar, kung ito ay buo-buo, i-strain nyo muna bago nyo siya ilagay para hindi kayo mahirapan dun sa mga buo-buo niya pag minix nyo na. And then, isabay na rin natin yung egg. Bale, mix lang naman ito. Okay. And then, mix natin siya. You can also use, guys, a whisk to mix the ingredients. What we're doing is we are creaming the mixture para totally ma-mix yung sugar or matunaw yung sugar dun sa butter. Okay, and then we'll add the vanilla. So this is gonna be 3 teaspoons of vanilla. Then just mix it well. Okay, and then next we're going to add our flour. And then mix it. So dahan-dahan lang ang pag-mix nito kasi magtatalsikan yung ating flour. If you are using a stand mixer or a hand mixer, so dahan-dahan lang din ang pag-mix. Pa-pulse-pulse lang para hindi magkalat ang flour all over. Okay, so our butter is ready. So let's just set this aside. I have here a baking sheet. Tapos lalagyan ko siya ng baking paper or parchment paper sa ibabaw niya. Okay, para hindi didikit yung cookies natin. And then kumuha lang ako ng tubig. Nilagyan ko yung mga kanto ng baking sheet para dumikit yung parchment paper natin sa kanya. Yan, para hindi siya gumagalaw habang magpa-piping tayo ng ating butter cookies. Alright? Okay, next is gagamitin ko yung aking piping bag and also my piping tip. So, I'm using a star piping tip. Ayan siya. So, guguntingin lang natin or gugupitan lang natin yung piping bag natin just enough na makalabas yung piping tip. Yan. So, make sure na hindi naharangan ng plastic yung at design ng piping tip natin. Yan. So, sakto lang siya. And then, ibukas nyo, tapos ipasok nyo sa kamay
para siya yung magiging parang handle niya. Doon mo ilalagay yung ating butter mixture. Ayan. Tapos, ipupush natin siya pababa dun sa piping tip. Okay, and then after that, ibibilugin nyo yung dulo para siya yung magkocontrol at bababa lahat ng butter mixture sa piping tip natin. Yan. Make sure na walang spaces para walang butas yung magiging design natin. Yan. So, mag-start na ako. So, you can do whatever design you want or you prefer. So, kanya-kanyang design yan. These are just examples of the designs that you can make. After nyo mag-pipe ng isang design, ipupush nyo pababa yung piping bag or yung laman ng piping bag. Okay. Alright, and this one, iba naman yung piping tip ang gagamitin ko. Mas malaki siya. Alright, so pakita ko lang sa inyo yung mga samples. Okay, and then, ayan siya. Then, lalagyan na natin siya ng butter mixture. Ayan, so, wag masyadong marami para matansya nyo rin. Kasi pag maliit lang yung piping bag nyo, para may hahawakan kayo sa bandang dulo. So, push nyo lang pababa and then ikutin yung dulo para mag-lock siya. Ayan. Okay, so natapos na natin. Then I have my chocolate chips here. Ilalagay ko lang siya sa gitna. So these are optionals kung meron lang kayo. Or whatever you can use na gusto nyong i-design sa kanya. Okay lang naman. So I chose itong chocolate chips na nabibili din sa mga baking store or sa groceries. So lagay ko lang siya sa gitna. Para hindi siya pure yellow ang kulay. Alright, so tapos ko na siya. Ito yung finished product niya na nalagyan natin ng design. So this is my second tray now. I will show you how to do it without piping bag and piping tips. So I'll be using just a regular plastic. Yan. Lalagyan siya ng mixture sa loob ng plastic. Alright. So ganyan siya. And then ipunta niyo siya dun sa isang gilid or kanto niya. So, ayan, ganyan dapat yung itsura niya. And then, yung dulo, gugupitin natin ng gunting. So, yung dulo niya ang parang magiging piping tip natin. Ayan. Pwede na tayong gawa ng design through it. Ayan, so nilagyan ko lang siya ng choco chips ulit sa ibabaw for presentation purposes. Meron ding ibang color nitong choco chips na ginagamit ko. Merong red,
Meron ding kulay caramel. Okay, so you can choose. Meron ding white. So depende sa inyo kung anong gusto nyong gamitin. Or you also have the option to sprinkle yung maliliit na choco chips sa ibabaw niya. And then I'll show you guys another design using my star tip. Yan, ganyan siya. Parang maliit siya na flower. So this is now ready for the oven. I have preheated it at 180 degrees Celsius for 15 minutes. And we'll bake this for 16 minutes. Halfway through, around 8 minutes, we'll have to turn it around 180 degrees para even ang cooking natin sa ating mga cookies. Okay? Alright, so this is our first batch of what we have baked. And mainit pa to. Ayan siya. Pero hindi siya sunog sa ilalim. So, we'll just let it brown yung edges niya. Ayan siya. Para palatandaan nyo kung pwede nyo na siyang tanggalin. Kailangan makita nyo mag-brown yung mga edges. Ayan. Okay, so after we have baked it, ililipat natin siya sa ating cooling rack para hindi siya magpawis. Kasi pag nagpawis siya, lalambot yung cookies natin. So, tanggalin natin siya kaagad. Hindi kagaya ng oatmeal cookies o kaya ay chocolate chip cookies. Pinapatagal natin siya. Ito kasi, once na nag-brown yung edges niya, crisp na siya. So, ilipat na natin siya kaagad sa cooling rack para ma-avoid natin yung moist or moisture sa ilalim ng cookies. Alright, so I'll get back to you once we have baked all of the cookies. Okay, so napalamig na natin siya guys, yung ating mga cookies. Ito na siya. Yan. Yan. Brown lang siya sa gilid. Pero hindi siya sunog. Yan. Kasi kailangan natin siya ipa-brown para maging matigas siya or crunchy. Para kahit i-store nyo siya, matagal yung buhay niya na matigas or crunchy siya. So, try na natin tikman. Isa. Ito, harap ng butter. Kahit wala yung chocolate sa gitna, okay lang yun. Pero, meron siyang kakaibang taste pagka may chocolate sa ibabaw. Masarap siya.